Sa mga naka-freelance dyan dito sa United Arab Emirates, so bawal yan. Alam nyo ba na bawal ang freelance dito sa UAE? Actually, freelance, na totoong freelance is... Meron talagang totoong freelance. Yun yung hindi bawal, which is talagang mga influencers. Yeah, mga designers. Yeah, mga... Mga sa nasa tech sila. Yes, mga photographer. Pero, alam nyo ba na napakadami nagiging problema ngayon ng mga freelance dito sa United Arab Emirates? Mag-share tayo ng mga experience, especially yung may isa din akong kaibigan na bumili ng freelance, ang binila niya ng visa, is yung... kaibigan lang din niya. Okay. Which is, kumbaga, hindi yun yung mayari ng company. Kaibigan niya, na agent lang pala, na may agent pagkatapos yung pinaka-mayari okay. Or kung sino man naka-under dun sa trade license na yun. So, anong nangyari? Wala siyang WPS. Ah, yun ang importante pa naman sa ano? Sa verification ng contract. Ngayon, umuwi siya ng Pilipinas. Gustong-gusto niya bumalik dito, hindi siya makabalik. Kasi isa sa mga requirements, pag naka-freelance ka or naka-working visa ka na binili mo na bawal, is kailangan mag-verify ng contract bago umuwi ng Pilipinas para makabalik. Kasi kung uuwi ka lang naman ng Pilipinas at ayaw bumalik, okay lang na hindi ka magpa-verify. Yeah. Pero yung katulad nga nito, ang dami nagkakaroon ng problema, hindi lang yon. So dahil nga binili niya yon, magpapa-cancel. Magpapa-cancel kasi, for example, magkakaroon na siyang trabaho na may totoong company talaga. So ngayon, sa totoong company, hindi siya mabisahan kasi hindi rin siya makancel-cancel doon kasi nga hindi niya makontak. Kaya nangyari pa, nag-away pa sila ng agent. Nakat na doon yung conversation, yung communication. So ngayon, hindi niya ma-reach out kung sino man yung susunod dun sa tao or kung sino man yung sa... Sabi ko, may trade license copy ka. Wala daw. Yung so, problema. Yeah. So napakahirap talagang magkaroon ng freelance visa or actually it's not really a freelance visa, it's a working visa na yun yung bawal, binili na working visa, naka-under pa rin sa company. Katulad nito. So bakit kaya tinatawag nila na freelance visa yun? Kasi nga, from the word itself, na freelance, that you can do anything that you want, you have time, kahit ano gusto mong gawin, ganyan, pero yun yung bawal. Hindi mo pwedeng gawin lahat. Like for example, naka-under ka dito sa cleaning company, bakit nag-work ka doon sa, for example, sa office, na talagang accountant ka? Kunyari mo ganun. Kasi nga, sinasabi nila, mas malaki daw yung kita ng mga naka-freelance visa dito sa United Arab Emirates. Sinasabi nila, freelancer talaga. Yeah, so medyo hindi tama ang freelance visa dito sa United Arab Emirates. Especially ngayon, talaga naghihirap na ang immigration. Talagang humihigpit sila lately. Kasi especially dyan, malaking fine ng mga bumibili ng freelance visa. So magkano ba ang fine yan pag nahuli ka? May fine sa company, may fine din sa tao. Eh, parang alam ko dyan is 50,000 ang fine dun sa company. Hindi, nakita ko 100,000 to 1 million. Ay, laki pala. Yun yung nakalagay. Guys, kung kayo nakaganyan magpa-cancel na kayo at kung makakita talaga kayo ng trabaho, better na magpabisa kayo doon talaga kung saan kayo nagtatrabaho, di ba? So, mas okay na safe, especially doon ka rin naman talagang tatrabaho. Ang legal way naman na mag-freelance visa ka or naka-working visa ka na bibisahan ka or hindi ka binisahan ng company is bibigyan ka nila ng working permit. Working permit? Yeah, pero kailangan to give you a working permit doon sa pinagtatrabahoan mo na binila mo ng visa, for example, or kahit totoong nagtatrabaho ka is okay pa rin ang WPS mo. Hindi black ang company. Hindi expired ang trade license. So para mabigyan ka ng working permit, which is working permit to, galing to sa labor, hindi lang yung kukuha ka ng NOC, yun na yun. Hindi yun. Yung NOC, wala lang yan. I mean, yung NOC, oo, the company is allowing you to work with other company, but still, the company na pinag-workan mo, kailangan bigyan ka ng labor card or else, si company na pinagtatrabahan mo, ikaw, saka si company na kung saan ka nakabisa, yun yung mga magkakaroon ng fine. Ah, okay. Okay, so ingat-ingat, katulad nito, isa sa mga humihingi sa atin ng tulong, papakinggan natin ngayon kung ano ang kanyang concern. Kasi guys, kami, hindi kami nagkaproses ng freelance visa, all are on legal way tayo dito. Ngayon, nagawa kami nitong vlog na to kasi gusto namin maging aware din yung mga taong may sariling visa na nakakatakot lately, no? So kung ang hirap, yung iba, alam mo ba kinakancel yung iba? Nakavisa ka, kunyari mo, nagbayad ka na. Oo. Pinagkaka-cancel.
So ngayon, pag hindi mo alam, may absconding case ka na pala. Hindi mo alam na na-cancel hindi ka. Mo, hindi alam na na-cancel ka. Ako, may visa ako, tapos hindi ko alam na na-cancel ako. Oo, so ngayon, nag-ano ka pa rin, ma-abscond ka talaga ni immigration. So that's gonna be a problem. Mamaya, hinuli ka na lang. So ito ay isa sa mga sample na humihingi sa atin ng tulong, pero hindi ko siya mabigyan ng advice kasi nga naka-freelance visa siya. So advice natin siya on a legal way kung paano ba yung dapat niyang gawin. Kasi still, working visa pa rin siya. Okay, so let's listen. Pakinggan natin, this is 2 minutes. Yeah, so hindi din namin babanggitin yung pangalan ng tao kasi ano tayo dito. So private pa rin kung sino man to, okay? So let's go. Hello, Sir Roel. Sir Roel, good evening sa iyo. Pasensya na po sa abala. Sir, pwede po bang humingi ng payo sa inyo at gabay? Kasi sir, wala naman ako ibang makausap dito na matino, karamihan po kasi mga scammer. Saka iba naman walang knowledge din. Sir, tulungan mo naman ako sir kasi di ba yung binilang ko ng visa dito, freelance lang naman. Eh nung time na nagpapa-cancel na ako ng visa sa kanya kasi expired na, cancellation ba? Kailangan ko kasi na cancellation dahil mayroong mag-hire sa akin na company. Eh hindi niya ako makancel-cancel dahil sinisingil niya ako ng 2,000. Sabi ko, ngayon ako nakarinig ng 2,000 na cancellation fees. Di ba po below 500 lang po yan? Tsaka sakto lang naman sa expiration date nung hinihingi ko sa kanya. Eh nagalit po siya. Finailan niya ako ng absconding. Tama po ba yun? Hindi naman ako, hindi naman niya ako talaga empleyado. Bumili na ako ng freelance visa sa kanya. Wala nga akong WPS sa kanya. Eh hindi naman niya ako empleyado. Valid ba yun na finailan niya ako ng absconding? Na-trace po kasi ng embassy yung kakilala ko sa embassy sa computer. Sir, Okay, so narinig niyo yun. Di ba nangihingi sa atin ng tulong? Pero thank you pala dito sa ating manonood. Manonood na humihingi ng tulong pero, at gabay. Yeah, bibigyan lang natin siya ng advice kung paano ba yung dapat niyang gawin dito sa kanyang pinagdaraanan. Kasi still, hindi rin naman tayo makakatulong sa pagsasalita lang na ganito. Kailangan pa rin niya mag-take ng action. So sinulat ko dito, so naka-freelance nga siya. Pagkatapos, good thing na meron na siyang trabaho nakita, handa siyang bisahan. Pero ang problema niya is cancellation. So, grabe, hiningan siya ng 2,000 dirhams. Yung cancellation naman natin dito sa UAE, alam naman natin kung magkano talaga. Depende yun. For example, may PRO sila. Depende yun sa sisingil. Alam natin kung magkano yung talagang babayaran dito sa labor, babayaran dun sa immigration. Pero still, especially kung binili mo yung visa, nagpapatong pa kasi sila dyan. Ah, okay. So, hindi lang sasabihin mo na ganito. Eh, pero sobra na may 2,000. Pero kung ako sa kanya, kung gusto niya mag-smooth ang lahat, babayaran na lang niya to cancel. Kung naman gusto niya ng hard way, na gusto niya daanin sa legal way kasi sabi niya hindi nga daw siya under that company. Kahit ano sabihin natin, on a legal way, under pa rin siya that company. Kahit sabihin mo hindi ka nagtatrabaho sa kanya, naka-under pa rin sa kanya yung visa mo. Ginalit mo siya, syempre employer mo yan, talagang pwede kang bigyan ng absconding case. So para sa iyo, natanggalin niya absconding case or gusto mong lumaban, pwede din siya magreklamo sa labor. Sa labor. Kasi sasabihin niya sa labor na wala siyang sweldo para makancel siya. So syempre pwede pa rin siyang ano nun, bayaran. Pero pwede rin kasi on the other side, ika-counterpart ng ano, may-ari na okay, nag-ask ka ng salary, kaya nga kita in-abscond, di ka pumasok eh. Oh, so another ano na yon, di ka pumasok sa company. Ibig sabihin, pwede ka talagang i-abscond ng company. So, wala tayong magagawa kundi dapat sumunod. Pero kung gusto niya, mag-file lang siya sa labor. After na labor mag-file, medyo mahaba-habang proseso din yun. Kasi tatawagan ng labor ngayon yung company, kung totoo ba to, blah, blah, blah. Pass after na, kunyari, cancel siya sa labor, doon naman sa immigration. Which is sa immigration, pwede naman yung Emirates ID niya, yung gamit. Sobrang hassle, sobrang daming kailangan gawin. Hindi kasi natin, ano, kaya eto yung hihirap sa mga naka-freelance dito sa UAE na naka-working visa. Talagang mahirap. Kumbaga, minsan, kahit i-blackmail sila nung tao, mas mabablackmail sila nung may-ari na license. Especially kung ang may-ari na license is powerful talaga. Ang hirap kalabanin ng mga ganun. At si binigyan siya ng absconding, yun lang. Pag binigyan ka ng absconding case, so syempre, aayusin mo yan. Ang hirap. May mas babayaran ka pa dito. Yeah, mas madami babayaran. Mas maraming time na masasayang. Kasi minsan, are you going to settle it with the amount na binigay nung tao na okay, bayaran mo 2,000? I know na sobra, pero sana tumawid ka na lang. Oo, hindi. Pwedeng ganun, pero sana hindi. Hindi na lang nakapag-away kasi pag nakapag-away ka, mas pinapalala pa yung problema, di ba? Kung ako sa'yo, tumawad ka na lang. Yeah.
wala daw WPS. So, kahit anong i-rant nila sa atin, still, ang mag-uusap niyan, it's either labor or yung company mismo na parang, okay, cancel mo na lang ako, pagkataas, babayaran ko. Kaso iba nga nagmamatigas na ganyan. So, ang hirap. Dapat dito tamang usap eh. Kasi illegal yun eh. Illegal talaga yung ano, kaya nga binibigyan ng fine na malaki kasi bawal talaga ang binili ng working visa pa as mag-work ka sa ibang company. Eh di sana nag-ano ka nalang, nagpa-visa ka nalang sa ibang company. Yes. Saka, yun, kasi kadalasan, ano ba yung mga reason bakit nag-freelance yung mga tao? Or nag-working visa? Na freelance? Oo. Yung freelance talaga? Hindi, kahit na yung working visa na binibili. Kasi nalilito yung mga tao nung araw na kala nila yung freelance at working visa is iisa lang. Uh-huh. So, hindi siya iisa, magkaiba siya. Pero kaya nila ginagawa to kasi minsan, pag tinisip mo, magkano ba yung tourist visa? Sa 2 years, pagkas magkano ba yung tourist visa, pagkas pagko-compare mo sa employment visa, which is, ang problema din kasi dito, may mga company talaga nag-i-sponsor din na, okay, sige, gawin natin to, ganyan. So, yun yung mali. Papas ginrab naman ito. So, may mga, kwan talaga siya, may mga pros and cons lahat, mm-hmm. Especially yung mga ganyan. So, ang hirap, especially yung iba, mga, hindi alam nila sa sarili nila, freelance, pag nahuli sila, sasabihin sa kanila go-work. Siyempre, sasabihin nila doon talaga sa company pinagtatrabaho nila, hindi kung ano yung nasa Emirates ID nila. Ako noon, ano, hindi ko talaga exactly alam kung ano yung freelance. Kasi before, parang naisip ko, gusto ko rin magkaroon ng sarili freelance visa. O, so, paano ba yun? Yun yung tanong ko noon. Pero nitong mga nalalaman ko na kung ano ba talaga siya. Oo, kasi nandito ka sa tamang company. Ay! Hindi kasi pinapaliwanag natin talaga kung ano yung freelance na working visa na akala nga nila talagang freelance that they can do anything that they want, which is meron yung limitations, mm-hmm. na hindi pwede talagang gawin to, ganyan. So, doon nalilito yung mga ibang tao. And then yung iba, okay, instead na mag-tourist-tourist visa nga, working visa na binili doon sa company. Kasi yung iba, may nagbibenta yata, 6-5, may nagbibenta 7-5, which is, tinan mo, ang nangyayari dyan, nagkakaroon ng mahabang problema in a long time, in a long run. Kasi si 2 years yun, parang ang mura nga yung nabayaran nyo for 2 years at akala nyo ito yung totoong freelance, akala nyo nakatipid kayo, pero hindi. Hindi, oo. Kaya katulad nito, isa na lang to maging aral sa atin tong isa sa mga humihingi sa atin ng tulong. So, thank you. At sinasabi niyang madami daw walang alam, madaming walang knowledge. Ako kasi, kaya ko lang naman nalaman din yung mga ganyan. Kasi dumaan ako sa tamang process dati na parang under ako ng company, yung unang-unang company ko. Pagkatapos, ngayon, yung boss ko medyo hindi ko gusto, nag-labor ako. Parang first company ko dito, nag-labor ako, binook niya ako ng ticket pa uwi ng Pilipinas. Eh, buti yung labor, kahit 30 minutes to 1 hour na nandun pa rin, hindi pa rin niya hinang. Mas ni loudspeaker ko, biglang inago ng boss ko yung phone ko that time. Sabi niya, well, doesn't have a ticket. Kumbaga, yung step by step, talagang ang tinatanungan ko, hindi yung tao na kami. Kasi wala, bago lang ako dito, wala naman ako masyadong kaibigan nun. So, ang tinatanungan ko lagi is labor. Labor lang yung tinatawagan ko nun. Kasi kayo, sir, kung humingi kayo ng tulong, better na tumawag kayo sa labor. Tawagan yung labor, mag-ask kayo kung ano yung dapat yung gawin dito. Pero, I believe, hindi nyo pwedeng sabihin dun na freelance kayo. Kasi labor is under working visa pa rin kayo. So, panindigan nyo na under kayo sa company, panindigan nyo talaga nag-work kayo dito. Yes. Saka, you know what? The disadvantage of having a freelance visa or working visa is kung uwi ka ng Pilipinas. Oo, mahirapan ka magpa-qualify kasi wala kang WPS. Yeah, wala kang WPS or else kung may WPS ka man, ang license. Kasi si freelance visa or si working visa, valid siya for 2 years. Mm-hmm. Pero ang license is only valid for a year. So, do you think kung binibenta lang nila yung freelance visa, i-renew ba si license? Most of the time, hindi nila nire-renew yung license. Bakit? Kasi nga, gagastos ka ng parang 15 to 20,000 dito to renew the license. Magkano ba yung kinita nila dun sa license, sa mga visa? Tapos i-renew nila. So, parang nonsense lang. So, hindi nila re-renew yan. So, yun yung makikita ngayon na consolate natin. Oh, yung license mo, bakit 2 years visa ka? May WPS ka pero license is expired. So, kumbaga parang
alam na din ang kalakaran sa immigration, alam na yung kalakaran dyan sa consulate natin dito sa United Arab Emirates. Kaya, better actually, mas okay na talagang doon tayo sa legal na mag-ano tayo, mag-working visa tayo kung saan tayo nagtatrabaho. So kami, ang ginagawa namin, mas okay din na parang kung mayroon kayong company dito, nasa Pilipinas kayo, may company kayo sa UAE na gusto talagang kuhanin kayo, better to process it on a legal way. So, dapat may physical office din yung yes, pasok yun ha. Basta may physical office. Pasok yun, sinabi mo yun ha. Yes, syempre nasingit na natin dyan yung ating services. Pero ang atin talaga is itong working visa nga ni Kuya na talagang medyo tagilid siya, problemado siya. Madugo to, madugo. Madugo siya. Ay kung nanghihingi naman siya sa atin ng advice, ako para sa akin, kausapin mo na lang yung ano. Yan. Kung gusto mo matapos ang usa, ano. Pero, eto nga, may kabahay ako ngayon. Bumili siya ng freelance ngayon. Tapos na yung freelance siya noong ano pa, last 2 months ago. Nagbayad siya ng 900 daw for cancellation. 900. Hindi kinancel. Para saan pa yung bayad kung hindi naman kinansel? Kaya nga, so yun yung pinaka nakakatakot na parang okay tamo, nagbayad ka na lahat, tapos hindi pa rin kinansel. Ano yung assurance, di ba? So ang hirap, kaya mas okay pa rin na... Sobrang risky pala yung freelance na yan? Risky talaga yung freelance. Pero hindi kasi naman nila... Akala ko kasi yung freelance, okay na okay. Kasi may mga agents. Kasi before, tinatanong ko, kukuha tayo ng freelance visa. Pag naka-uwi tayo ng Pilipinas, makakabalik pa tayo. Yun yung tanong ko lang. Kung verified ang contract mo. Yun nga. Eh kung hindi, so hindi ka makakabalik. Pero ngayon, ito, ang problema din kasi is yung mga agent. Sila, o sinabi lang, ito pa yung ibang problema nga. Yung mga agent, benta lang ng benta. Which is hindi sinasabi yung disadvantage. Siyempre, sasabihin, ano, sales yan eh. Puro maganda yung sinasabi. Puro mababang, okay, ganito, ganyan, ganyan. So, tapos, ang iba pa dyan, mga scammers, ang ginagawa is, kunwari mo yung pinakamalaking tao nasa likod, hindi siya umaharap sa mga tao. Na parang sa client, hindi siya umaharap diretso. Mga agent yung nag-ano. Tapos, pag tumakbo na tong tao sa taas, sino sisisihin mo? So, syempre, yung agent. O, nawala ka na connection kay agent, di mo kilala yung ano. Kaya mas okay na meron din trade license yung mga tao na ganun. Pero I think ngayon, unti-unti na ito maiiwasan. Pero ang dami pa rin ako nakikita sa Facebook. Talagang inaano nila yung Talagang nakalantaran na we have a freelance visa. Magkano, ganito, kung magkano. Kaya nga, tapos natin. Nakalagay talaga yung ano, yung picture ng visa itself. Oo, pero may totoong freelance visa naman talaga. Yung freelance na talagang, for example nga, yung mga photographer, designer, mga scientist, mga ganda. Basta kailangan, ano talaga yun, investor visa din sila, nakapangalan sa kanila mismo yung pinaka-license. Yun yung pinaka-freelance visa. May totoong freelance, pero you cannot call a working visa as a freelance visa. Yes. That's the problem. Or else, yun yung nakakalito sa ating mga kababayan din. Yeah, totoo naman. So at least naliwanagan kayo at kay Kuya, ulitin natin, ang advice ko lang na maano sa kanya is call a labor. Tumawag sa labor para mahingi ng tulong, magpa-cancel kasi... Yung isa kanya tumawag sa labor. Sa akin, makapag-usap. Makapag-usap ka na lang dun sa binilan mo ng freelance. Yeah, kasi wala naman siyang choice. Kesa ano... Humingi ka na tawad! Saka ano magagawa ko dun sa ano, diba? 2,000 hinihingi. Humingi ka ng tawad. Saka ano magagawa ko dun sa ano niya, advice, etong advice na to is yan lang yung magagawa ko. Pero at the end of the day, you have to decide either sa labor or either doon sa tao. Nakipag-uusap ka doon sa tao na... Kasi alam naman niya yung sagot dyan, magbayad. Oo, magbayad. Kaso hindi lang siya nag-agree kasi nga 2,000. 2,000. Adi, tumawad ka, sabi mo, baka pwedeng 500 na lang. Kaya kasi baka mamaya siningil siya ng ano niya, freelance, 5-5 lang pagkatapos. Biglang... Kita mo doon pala, along the way, eto babayaran mo, bla bla bla. Tapos, exit na kasi yun eh. Kumbaga, pag kinancel ka last na yun. So, wala ka na magagawa. Freelance, tapos tabi pa. Yeah. So, ayun, siguro doon sa cancellation, magtabi na lang po. Mukha may tabi sila. So, yun lang po. So, sa lahat mga naka-freelance or naka-working visa dito sa United Arab Emirates. So, mag-ingat-ingat po kayo. At mahirap po talaga yung ganyan na may mga iniisip ka along the way. Mas maganda doon tayo sa
legal way. Kasi meron naman paraan pa para makapunta kayo dito sa UAE ng legal. Saka 2 years visa yun. Grabe, ang tagal-tagal din. So, syempre, what will happen in the 2 years, especially kung di mo kilala, or let's say, kilala mo yung tao, for example, na may-ari ng company, eh, namatay. O, di ba, pwede ba? It might happen. Pwede nang cancel. Magle-labor ka pa rin. Ah, yeah. Labor pa rin. So, medyo, ano, risky talaga siya. Sabagay, kahit sa totoong company naman, let's say, o totoong company, o ganyan. So, it might happen. Pero, alam mo na, kung saan ka nagtatrabaho yung Emirates ID, kasi to cancel you, kailangan na Emirates ID ng may-ari ng company. So, kung may Emirates ID ka na may-ari ng company, you can cancel it directly. UAE pass, ganyan. So, yun. Okay? So, sige po. Thank you so much sa panonood. At sana natuto kayo at gawin yung legal lahat ng mga papeles nyo dito sa United Arab Emirates. Bye! Like and subscribe. Thank you. Yes.